Okay lang, videohan kita, ma'am. May charge ba? Kontra ka talaga niyan, no? Yun. Yan yung masarap dyan eh. Dami niya. Bukan ya? Dami niya. Alam ko yung giniling na seafood fruit. Ano niya? Fully loaded. Tama na? So at yuta pa lang of the hook, metong ka rin pupunta ng damo kasi manyaman yung pamagdaka. Lalo na nung mahilig ka kahit seafood. Saka manyaman sigla kasi dakal tao. Pag ba yung sweldo mo, buntag si Kenny. Please, sit down. Manyaman Kenny, tas sauce din. Ibuto ko rin yan. Sakit na vlog. Lalo na nung manyaman yung pamagdaka. Kaya mo, tutuwakin. Hindi ko pa mamitang manini ng Dingat Chocobra. Dream come true. That's the way. Ano? OMG. Suliting pera talaga kayo. Suliting oras. Yung pera. Kasi manyaman. Baga, once in a month mo hindi kasi bala sweldo kaya mo takin eh. Ano? Sabo-sabo yung mga dyan, hindi ba nila? Oh, nakagin na yan. Kahit pilpil ka. Okay. Kung ma-enjoy mo yung video ngayon, mag-subscribe na ka, mag-like na ka, mag-share na ka rin. A few moments later. So ito guys, sirita ng mga nasa lantana yung kahit nakatampa mo stop ball. Solve. O ito, mag-bill out na kaya kanu. Mamaligway miss niya. Pagsigo, di ba naman? Pwede na pong ibalot ito. Ayan yung pabalot na mais, boy chan.